Yan, I think we're set. Magandang araw po sa ating lahat. Bago ko po ipakilala ang aking sarili, I would like to say thank you to Bibal Group for giving us this opportunity to teach online. Dahil naniniwala po ako na gaya ko rin po ang karamihan po sa ating pong mga kaguruan sa buong Pilipinas ay miss na pong magturo sa isa pong normal classroom setting, face-to-face setting, teaching and learning, okay, sa ating pong mga schools. Ayan. So, bago ko po impisahan yung aking pong discussion in my topic, prepared topic po sa araw na ito, nagpapakilala po muna ako. Ako po si Teacher Eugene M. Jimenez, all the way from La Union po. Magandang buhay po sa inyong lahat. Kamusta na po kayo? I am teaching at Sikosat Colleges, formerly Central Ilocanja College of Science and Technology, located at the city of San Fernando, La Union. Ayan. So, pagpasensyahin nyo na po, mga kaibigan, kung medyo hindi po klaro or may problema po ba sa re-record ko ng video, kasi gumagamit lang po ako ngayon ng ating Android phone to record this video. But I hope and I pray that you will enjoy it and you will learn something from it or additional information. Kahit additional information lang po, I hope you can appreciate this topic. Very contemporary po kasi itong topic ko for this day kasi napapanahon po, lalong-lalo na po sa panahon ng coronavirus infectious disease 2019. So, ready na po ba kayo? Ayan. Ano po sa tingin nyo or in your idea ang ating topic for this day? Ayan, hindi ko na po papatagalin. Let me just focus my camera sa akin pong PowerPoint presentation, sa akin pong laptop. Ayan, sana po makita nyo po ng mabuti. Ayan, ang akin pong topic is all about personal protective equipment or the PPE. Ayan po. Don't worry po, pwede ko pong i-share sa inyo itong aking PowerPoint presentation, yung soft copy po nito. You just send me a personal message sa akin pong Facebook and Messenger account at Eugene Jimenez. I'm very much willing to share this kung sakasakali po na tingin nyo po ay pwede pong makatulong sa inyo or gusto nyo pong gamitin. Wala pong problema. Ayan, let us proceed. So, the workplace safety control measures and infection prevention includes, among other measures, personal hygiene, waste management, and the personal protective equipment. So, besides personal hygiene and waste management, PPE is very imperative in the workplace. Lalong-lalo na po doon po sa mga medyo delikado pong workplace o yung trabaho, just like sa construction, mga ganyan po. PPE consists of garments placed to protect the industry and healthcare workers or any other persons to get hurt or infected while working. Para po maiwasan natin, mga kaibigan, yung pong mga disgrasya, okay? Maiwasan po natin masugatan, masaktan habang po nasa trabaho tayo at nagtatrabaho po tayo. Ayan. Meron po tayo ng tinatawag na PPE para po pwede natin gamitin as a protection. Okay? Not to get hurt or infected habang nagtatrabaho. So, among the things that we will be discussing further later on is the hand shields or hand protection, eye and face shields or eye and face protection, head and ear shields, body shields, and the foot shields. Next slide. I have prepared here 4 guiding questions na pwede nyo pong sagutan at the end of my presentation. Number 1, when it is best to use PPE? Kailan po maganda at
pwedeng gamitin ang PPE? Pangalawa, is PPE important? Why or why not? Third, what situations require PPE? And last but not the least, what is the role of PPE in the workplace? Ano nga ba ang kahalagahan? Ano nga ba ang role? What it stands for us during work or inside our workplace. So, I have here a short activity. Meron po akong mga ipapakita sa inyong mga pictures. And sigurado ko po magugustuhan nyo po ito. Okay? The first picture is, ayan po. Nakikita nyo po ba si Kuya? Ayan. Ano po sa tingin nyo ang trabaho ni Kuya? I think hindi po ito sa Pilipinas eh. Pero, ano pong mali sa suot ni Kuya? Ayan. He is wearing wrong head protection. Nagsuot na lang po siya ng I think isa pong hardboard o para po siyang foam at tinali na lang po niya sa kanyang ulo para protektahan ang kanyang ulo habang nagtatrabaho. Pero ano po ba ang tamang PPE na kailangan po nating gamitin sa construction site? Ito po ay ang hard hat. Ayan po. Kailangan po nating gumamit ng hard hat. Pangalawang picture po. Ayan. Ayan. Si Kuya. Si Kuya sa construction din to, panigurado. Kuya is actually working in a construction site. Nag-grinder po siya. Gumagamit po siya ng grinder. But ano po ang mali sa suot po ni Kuya? Yan, si Kuya, binalot na lang niya yung mukha niya ng transparent plastic bag para po protektahan ang kanyang mukha at kanyang mga mata habang nag-grinder. Maling PPE po yung ginamit niya to protect his eyes and his face to untoward accident. Ano po ang tamang PPE na dapat niyang gamitin? We have the face shield. Ayan po. Face shield po dapat ang gamitin niya. Kasi po kung makikita natin dito sa picture, dito sa baba, ayan, may mga tumatalsik po na mga maliliit po na particles from the grinder. Ayan po, kapag pumasok po sa mata natin yan or tumalsik po sa mata natin yan, mahirap po. So, he must wear the proper PPE, which is the face shield. Pangatlo po, ayan, gwapong-gwapo si Kuya, oh. Welder po siya. He is only wearing what? A dark eyeglasses, dark spectacles, with a piece of carton, ayan po, to protect his eyes and his face habang nag-welding. Hindi lang po kasi yung mga particles na pwedeng tumalsik sa mukha niya. Pwede rin pong makaapekto sa kanyang skin, yung welding po, yung pong usok na nanggagaling sa wini-welding niya. Pwede pong magtuklap yung ating balat kapag nakam in contact po tayo doon sa usok ng welding. Okay, ng wini-welding natin. So, ano po ang dapat niyang gamitin? Ito po, dapat po siyang gumamit ng helmet. Welding helmet. Ayan po. Next po, ayan. Ito po ako natatawa. Bigla ko pong naalala kasi yung mga memes, may meme po akong nabasa sa Facebook, sa social media po, na mas prone daw po ang mga lalaki sa aksidente o sa disgrasya kaysa sa mga babae. Naniniwala po ba kayo doon? Ayan. Kung titingnan nyo po, mali po yung scaffolding na ginagamit nila.
Ayan. Tama naman po yung ginagawa nila na tinutulungan nila yung katrabaho nila habang nag-welding siya doon sa may barko. Pero hindi po natin alam kung ano pong disgrasyang mangyayari. Nakakatakot po ano. Paano na lang po kung biglang nangat yung yung mga nakaapak doon na 3 lalaki, bigla na lang pong mabigla, di hulog po yung ating welder doon, yung kasama po nila. Eventually, baka po mag-cause pa yan ng death. Ang tama pong gamitin natin is the proper steel scaffoldings while in a construction site, and we should wear harness para po kapag bumigay po yung inaapakan natin, hindi po tayo thoroughly na mahuhulog pababa. Ayan po. And the last image here, ayan, napapanahon po ito na problema natin ngayon. Yung paggamit po ng maling face mask. Sila tatay po, gumagamit po sila ng balat ng orange. At yung isa naman po, talukap ng sibuyas. Okay? Do you think that they are secured and protected during this perilous time of COVID-19 pandemic? Hindi po advisable na ganyan po ang gamitin nilang mga face mask. Rather, sabi po ni Dr. Willie Ong, kailangan po silang gumamit ng different types of face mask. Yan po. So later on, ladies and gentlemen, magbibigay din po ako ng mga samples, types po ng iba't ibang PPEs. Okay, at may picture din po akong ipapakita sa inyo. A reminder po, a risk is greater if you wear the wrong respirator. In general po, kapag mali po yung ating ginagamit na PPE, okay, mas prone po tayo sa disgrasya. Kasi po, ugali nating mga Pinoy, minsan lalo na po ang mga kalalakihan, kapag nagtatrabaho po sila at kulang-kulang po sila sa mga kagamitan, they just look for an alternative. Pero hindi po pwede yung pwede na. Kailangan din po nating i-consider at alalahanin yung ating pong safety palagi. Okay? Ayan, ulitin ko lang po. The risk is greater if you wear the wrong respirator. What is PPE? Okay, nag-research po ako. Ano po ba ang PPE? Kasi ang alam po natin, PPE, okay. PPE, but what is the definition of PPE? Pag sinabi po natin kasing PPE, ayan yung mga sinusuot natin ganito. Pero, legit po ba yung ating pong mga nalalaman? Kompleto na po ba yung ating pong mga nalalaman in terms of PPE? So, according to the World Health Organization, PPE is defined as all equipment which is intended to be worn or held by a person at work and which protects him against one or more risks to his health or safety. Next, according to the Canadian Centre for Occupational Health and Safety naman, PPE is equipment worn by a worker to minimize exposure to specific hazards. Ayan ho. And, according naman po sa United States Department of Labor, it is an equipment worn to minimize exposure to hazards that cause serious workplace injuries and illnesses. Ano po yung napansin yung pagkakapare-pareho ng ating pong mga na-research na definition ng ating pong PPE? Nandoon po yung an equipment worn for safety protection. Tama po ba? Actually po, nag-search po ako ng definition po ng local Department of Health natin. Pero siguro po wala naman po akong masyadong nakita sa kanila. Hindi na po ako masyadong nagtagal para
tumingin po or mag-research din po according to what DOH tells us about PPE. Pero in short po, PPE is geared for the safety of an individual while performing any type of potentially hazardous work and is designed to protect an employee against hazards including temperature, impact, harmful chemicals, dust, among others. So kung titingnan niyo po yung picture dito, ayan, siya po ay isang miner. Take note po, mga kaibigan, hindi po pare-pareho yung mga PPE po na ginagamit ng mga workers. Iba po yung PPE ng mga food handlers, iba po yung PPE ng mga firefighters, iba rin po yung PPE ng ating pong mga kapulisan, ng mga medical practitioners, at iba rin po yung ating mga miners. Okay? So, iba-iba po yan. Next, let us now proceed to the individual discussion about the PPE. First, we had the hand protection. Depending on the working environment, determine which type of hand protection must be worn to protect against the following: harmful substances, severe cuts, punctures, chemical and thermal burns, harmful temperature extreme. Meron po tayong different hand protection. Ito po yung tinatawag nating hand gloves. Pero mayroon po tayong iba't ibang klase ng hand gloves. Hindi po pare-pareho at hindi po iisa ang gamit ng ating mga hand gloves. I have here 4 types of hand gloves. The first one is disposable gloves. It is constructed using nitrile latex rubber to protect hands against mild irritants, usually for medical laboratory, clinic, and hospital use. Ito po yung ginagamit ng ating mga frontliners ngayon to fight COVID-19 pandemic as their PPE po. So ito pong ating disposable gloves ay mostly or widely used by our medical practitioners in medical laboratory, clinic, and hospital use. Sa ating pong fabric gloves naman, constructed using cotton or fabric materials used to insulate the hands from heat and cold. For general purposes naman po ito. Ito po yung pwede natin gamitin sa bahay. Ayan. As an alternative po. Pero hindi po natin pwedeng gamitin itong fabric gloves sa mga medical purposes po. Okay, hindi po pwedeng gamitin yung fabric gloves, ladies and gentlemen, ha, kapag nasa ospital tayo. Okay. Next, we have the leather gloves, constructed using leather or pwede rin po yung synthetic leather lang. Used to protect hands against injuries from rough abrasive surfaces, ideal for welding and construction applications. Okay. Hindi po kasi basta-basta nabubutas ito or masusunog. So, mas matibay po ito kaysa sa fabric gloves naman po. Next, we have the chemical resistant gloves. Ito naman po ay ginagamit for housekeeping services and chemical plants in order to protect our hands from corrosives and solvents. This is made of rubber, either rubber, neoprene, polyvinyl, or vinyl. Ayan po. So, yung mga household workers po natin, mga ganyan. Okay. General services natin, yan po ang ginagamit nila. Sa pabrika po ng mga chemical, yan po ang ginagamit nila. Chemical resistant gloves. Okay. So, depende po kung ano pong trabaho natin at kung ano po yung workplace natin. Next, we have eye and face protection. Appropriate eye and face protection such as glasses, goggles, and face shields must be used to protect against the hazards associated with flying particles, molten metal, liquid chemicals, acids, or potential injuries from light radiation. Ano-ano po ba yung mga eye and face protection natin? So, I have considered here an image which shows 6 classes of eye and face shields. So, ang ating pong class 1, that is spectacles. Dito po.
House 1, spectacles. Class 2, we have the goggles, safety goggles. Class 3, we have helmets. Class 4, yan po. Ang tawag po natin dyan is hand shield. Pero isa po siyang, it is a type of eye and face shield. Pero yung term lang po na ginamit para po pangalanan, yung class 4 is the hand shields. O typographical error po, pasensya na. Class 5 po dapat yon. That is the hood. And class 6, we have the face shields. Yung class 6 po, ito po yung ginagamit din ng ating pong mga frontliners ngayon para po protektahan ang kanilang mga sarili sa COVID-19 pandemic. Isingit ko lang po na in behalf of our Sikosat Colleges, Bibal Group at sa buong kaguruan po sa buong bansa, saludo po kaming lahat sa ating pong mga frontliners. Ayan. Balik po tayo sa eye and face shield. Ayan. So, you can just visit www.ccohs. Ito po yung link para po mas broader po yung information na makita po ninyo or malaman po ninyo regarding this classes of eye and face shields. Next, head and hearing protection. When engaged to hazardous work such as construction, tree trimming, etc., head protection is very important to prevent the potential danger of falling object, electric shock, exposure, or burn. A good quality of hard hat is required. It is also important to protect your ears from noise and vibrations at workplace. Hearing protection options include single-use earplugs, molded earplugs, and earmuffs. Speaking po of noise, pasensyahan nyo na po. Medyo po may mga karagdagang mga naririnig po kayo sa akin pong video recording kasi nandito lang po ako sa may kwarto ko. Okay, katabi ko lang po yung pong aso at pusa namin, tsaka nagpapatugtog po sila ng drama or radio po sa kapitbahay. Pagpasensyahan nyo na po. Anyway, mag-focus na lang po tayo sa aking topic. Ayan, nasa head and hearing protection na po tayo. So, what is head? What is head shield? Ano ba yan? Bisaya ka man doon. Pasensya na po sa ating pong mga viewers. Ayan, na masyado pong matigas po yung dila ko ata. Ayan. Head shield. Potential incidences of head hazards, na naman. Impact from falling or flying objects, falling or walking into hard objects. Injuries include neck sprains, concussions, and skull fractures. Electric shock from live exposed electric wires, and injuries include electrical shocks and burns. Drips from toxic liquids such as acids, caustics, and molten metals can irritate and burn the head and scalp. Yan po sa ating. So, kailangan po tayong gumamit ng hard hat for head protection. Next, for ear shield naman po, ayan po, to protect our ears or our hearing for noise and vibrations, we need to wear ear cups. Ayan po, yun pong sinusuot ng ating pong model sa ating pong slide. Ayan po. Ayan. Ulitin ko lamang po, pagpasensya na nyo po kung sa tingin nyo po masyado po akong mabilis magsalita or mag-discuss. I can share to you my PowerPoint presentation. Next po, we have the body protection. Pag sinasabi po nating body protection, ito na po yung kabuuan ng ating katawan. Lalong-lalo na po dito sa upper part po natin, middle part, at dito po sa may ating hita. Mga ganyan po. High visibility safety aprons and overalls can be used to protect against hazards such as chemical splashes, body contamination, and in low light situation to prevent radiation exposure. Lead aprons and other safety shielding should be used. So, kung titingnan po natin yung ating body protection models po dyan, yan po yung sinasabi ko kanina na hindi po lahat
ng ating pong workers ay pare-pareho po ng ginagamit na PPE. Dito po sa bandang gilid, dito po yung nakaputi ay ating pong health care worker. Ito po yung ginagamit nila ngayon to fight or to protect themselves in fighting the COVID-19 pandemic. Ayan. So that is for our body protection. Foot protection naman po, ayan, nakikita po natin yung mga picture. Most of the time po, ang mga foot protection po natin or footwears po na kailangan natin sa trabaho, sa construction, we can wear a steel toe, yung pong may matigas na metal doon po sa dulo ng atin to protect our toes. Bota, ayan po. While working in the construction and manufacturing industry, there is a possibility to come in contact with heavy objects, falling or rolling objects that could pierce or that could actually hurt our sole, our feet, our fingers, our toes. For the protection of your feet, it is very important to wear foot protection such as safety shoes or boots. Ayan po. Meron po yung napakasikat po na yun. Kaya po na sinabi ko kanina yung steel toe po, yung po may bakal sa may bandang harapan po para po kahit na mahulugan po ng mabigat na bagay or maibump po natin, hindi po basta-basta masasaktan po yung ating pong mga daliri sa paa o yung pong ating paa. Kailan po dapat gamitin o isuot ang mga PPE na na-discuss natin kanina? Kayo po, sa tingin po ninyo, kailan po natin kailangan isuot yan? Kasi po hindi naman po kailangan na nakasuot yan sa atin palagi. Kung sa workplace po, hindi naman po kailangan na habang nagka-travel po tayo from home to workplace, hindi naman po kailangan na magsuot tayo ng PPE basta-basta. It depends upon the situation po. Just like now, ang situation po natin, because of the COVID-19 pandemic, delikado po. Kaya nga po sinabatas na kailangan po nating magsuot ng ating pong face mask. Okay? Huhuliin na daw po yung mga hindi nagsusuot ng face mask. PPE is used to reduce or minimize the exposure or contact to injuries. Injuries po yun. Typographical error na naman po. Physical, chemical, ergonomic, or biological agents. Remember, a hazard is not gone when PPE is used. Hindi po porket nagsuot na po tayo ng PPE ay mawawala na rin po yung mga hazard. Okay? Kasi po, for example, yun pong nakausling pako na nadaanan mo sa workplace mo. For example, you are working in a construction site. Dinedma mo lang. Nakita mo. Dinaanan mo. Dinedma mo. So, you're safe. Paano po yung susunod sa'yo o yung katrabaho mo na hindi po napansin yung nakausling pako? Tapos, hindi po siya nakasuot ng PPE. Pwede pong yung katrabaho mo ang madisgrasya. So, minsan po, na rin yan minsan kailangan din talaga natin ng spirit of volunteerism, spirit of teamwork, o yun pong hindi po tayo deadma sa mga nangyayari. Nakita mo na, huwag mo nang i-deadmahin. Kailangan gumawa ka na ng paraan para hindi na maging risk yon sa ibang tao. PPE should only be used, ito po, take note, as an interim measure before controls are implemented. Ang ibig sabihin po nito, kailangan pa po nating gumawa ng mga measurements, mag-implement ng mga alternative na pwede nating gawin. For example, ngayon po, yung COVID-19 pandemic, hindi naman po tayo ni-urge ng ating pong gobyerno para po magsuot ng PPE while at home habang naka-quarantine. Ang immediate control measure po niyan is stay at home.
Pero kapag lalabas po tayo, kasi hindi na nga po natin nakikita yung ating kalaban, which is the COVID-19 virus, kailangan po natin magsuot ng PPE. Ganon rin po yung mga frontliners natin na nagtatrabaho sa hospitals. Yung mga kapulisan po natin nasa checkpoint. Ayan ho. Kasi hindi po natin, hindi po basta-basta mawawala yung wrist kahit na magsuot man po tayo ng PPE. Where other controls are not available or adequate, during activities such as maintenance, clean-up, and repair where pre-contact controls are not visible or effective. For example po, during mga drills, may mga fire, earthquake drills po tayo, mga ganyan. Kailangan po natin magsuot ng PPE. Kapag may mga clean-up drives po tayo, kailangan po natin magsuot ng PPE. Kunyari po, magsuot tayo ng bota, magsuot tayo ng gloves. Ayan po. Huwag po tayong mag-barefoot or magsuot lang ng tsinelas. Huwag din po tayong mag-bare hands. Kailangan po tayong gumamit ng gloves. And during emergency situations, just like now nga po sa COVID-19 pandemic. PPE, first or last resort. First or last resort po ba natin? First or last choice? First or last option po ba natin ang pagsusuot ng PPE? Basahin po natin. Hazards exist in every workplace, so strategies to protect workers are essential. The priority should be to follow hierarchy of control. So, pag sinabi po natin hierarchy of control, gumawa po muna tayo, mag-set po muna tayo ng plans to control or to stop risk or for example, this coronavirus po. Ano ho? So, kailangan po may plan A tayo. Kung hindi po epektibo yung plan A natin, mag-proceed po tayo sa plan B. Kung hindi po ito epektibo pa rin, mag-resort po tayo sa susunod na plan at pwede po natin gamitin yung PPE as the last choice in order for us to protect ourselves, including elimination, substitution, engineering control, or hazards at their source or along the path between the source and the worker. Many methods available and those most appropriate to the specific situation should be used. Okay. Controlling a hazard at its source is the first choice because this method will eliminate it from the workplace altogether or isolate it from the worker. So, ibig sabihin po, controlling measures po muna ang gamitin natin. At pwede po natin gamitin ang PPE when the hazard cannot be removed or controlled adequately. Personal protective equipment may be used. Remember, PPE is considered as the last level of protection when all other methods are not available or not possible. Kung hindi po epektibo lahat ng mga ginagawa nating control measures at hindi pa rin po mawala ang risk, kailangan na po natin gumamit ng PPE. Ayan. So, hindi ko na po kayo matanong kung mayroon po kayong mga questions. Pero sabi ko nga po, I can share to you my PowerPoint presentation. Ito po yung performance task na prepare ko po. Sana po magustuhan ninyo. And I look forward po na sana po mag-send din kayo sa akin ng mga ginawa ninyong output. Ano ho? Ayan. PPE prototype making. Ayan, dahil nga po uso ngayon ang sakit, just like the coronavirus, naisip ko po itong prototype making. Ito po yung instruction. Using recyclable materials found at home, make or create a first-hand PPE prototype in your original design on specification and idea. So, gumamit lang po kayo ng iba't iba pong mga recyclable materials yun na makikita nyo sa bahay ninyo. And then, your output can be an out of this world design and specific. Ano pong ibig sabihin ko doon sa out of this world? Pwede pong out of this world. Pwede pong i-overact
or react po natin. Kunyari po, just like yun pong, may pinuntahan po kasi akong seminar sa Baguio before, na pinagawa rin po kami ng prototype kung ano daw po yung mga pwedeng mga mesh ay mga inventions na makakatulong sa mga estudyante para daw po magising sila ng maaga at hindi malate papunta sa school. Meron pong nakagawa ng prototype na out of this world po na pwede daw po yung kama niya, lagyan daw po niya ng mga wires. At kapag nag-alarm daw po yung kanyang nag-alarm daw po yung kanyang relo, mayroon na rin pong parang mild lang po na electricity. Kasi po minsan kahit na nagising na yung mga bata, ayaw pa rin po nilang tumayo. So yun po, out of this world po yun. Kukuryentin daw po yung makukuryente daw po yung mga bata para po mapilitan daw silang tumayo. So ganun po. It can be an out of this world design and specification. Just for fun, anything under the sun. And ulitin ko po, PPE prototype making. With your own specification and idea, it can be an out of this world design and specification. Again, just for fun and anything under the sun. Ayan, tapos na po tayo, ladies and gentlemen. Diyos ti agina, in other term for Iloco, agyamanak unay. Thank you very much po. Ayan ho, ito po ulit si Eugene Jimenez from La Union, Sicosat Colleges po. Sana po nagustuhan niyo po yung ating pong discussion. Ay, muli po nagpapasalamat po ako sa Bipag. Pasensyahan nyo na po, first time ko lang po itong gawin. Alam ko po na hindi ko perfect yung ginawa ko, pero thank you very much sa lahat po na makaka-appreciate ng video teaching, ng video na ito. Bibal, maraming salamat po, and I look forward para po sa mga mas marami pa pong learnings na pwede nyo pong i-share sa mga katulad po naming mga guro dito po sa Pilipinas. Again, thank you very much and thank you for listening. Diyos ti agina, agyamanak.